Hello, good day nga pala sa'yo. Ikaw na nanonood ngayon ng video na to. So, gusto mo nakitang ikang congratulate at i-welcome kung ano yung matututunan mo sa video na to na kung paano ka ba kikita sa internet, kung paano ka ba kumita online gamit lang yung cellphone or your laptop. So, by using this, so kailangan meron kang, sa umpisa, kailangan meron ka munang business na pinopromote. So, kung wala ka pa, so, I recommend na ascending profit system is for you. So, kailangan mo lang aralin ang business na to. So, by the way, papakilala mo na ako. So, I'm John Lee M.S. Kunili, taga Isabela. So, I'm IT by profession. As of now, ginagawa ko din yung business sa gabi. So, I hope na marami kang matutunan sa lesson na to. So, papakita ko lang kung ano yung makukuha mo pag nag-enroll ka sa EPS o tinatawag nating ascending profit system. So, makikita mo dito na magkakaroon ka ng, sinabi niya dito na discover how you can make money online today using a proven system. So, sa pamagitan ng system, ito isang sistema na to na kahit busy ka, pwede kang kumita. So, once na magkaroon ka ng account, yun, magkakaroon ka ng username, ID, number, and your password. So, try natin mag-login. Ayan. So, congratulations. So, meron ka ng, so, ibig sabihin, pag naka-enroll ka sa APS nito, ito, magkakaroon ka ng ganitong system. Welcome to Ascending Profit System, 10-step training program, step-by-step coaching. So, ibig sabihin, magkakaroon ka ng 10 lesson. Ibig sabihin, mag-enroll ka sa isang University of Business na tinatawag natin. So, meron kang 10-step video kung paano ka ba talaga magkakaroon ng negosyo online, paano ka makikita sa online. So, sa pamagitan yan, kailangan mong panoorin ang mga ito. So, bakit? Kasi this is your foundation kung paano ka magkakaroon at makakapag-build ng sarili mong online negosyo. So, parang ganito. So, magkakaroon ka ng, once na nag-avail ka ng ascending profit system, magkakaroon ka ng, Hello, ayun, this is Edward Reformina and welcome dito sa Unity Network. Welcome dito sa training program natin and congratulations. Congratulations dahil member ka na at kasali ka na sa pinakamalaking community ng mga... Ayun. So, once na magkaroon ka, once na ma-access mo na yung dashboard natin, magkakaroon ka ng 10-step training. 10-step training na yan na magbibigay sa'yo ng foundation, yan na magbibigay sa'yo kung ano ang gagawin mo kung hindi ka pa sanay magnegosyo online, kung hindi ka pa sanay mag-business or mag-create ng negosyo online. This 10-step training is recommended for you. So, kailangan mo lang matapos yan para magkaroon ka lang ng access sa mga module na to. So, meron tayong bonus and ituturo din namin sa'yo kung paano ka rin kikita. So, pag natapos mo yung 10-step training na yan, bibigyan ka ni Unity Network ng company ng affiliate links. Bibigyan ka ng mga marketing tools, ng mga strategy, kung paano ka nga ba magkakaroon or paano ka nga ba or kung paano ka ba magsisimula mag-promote, paano ka ba magsimula maghikayat or I mean i-share kung ano yung natutunan mo, kung paano ka mag-grow, kung paano mag-grow yung business mo. So, this business is all about information system, digital products. Ibig sabihin, we teach every Filipino kung paano ba magkaroon ng sariling online negosyo kahit busy pa sila, kahit maliit lang yung puhunan nila, ay makakagawa nilang kumita ng malaki gamit ng proven system na to. So kung ikaw, tinatanong kita, ikaw nanonood ngayon sa video na to, kung hindi ka pa member, I'm willing to guide you, I'm willing to teach you more, I'm willing to help you kung paano mo ba ma-achieve yung income mo dito sa Unity Network. So, meron akong ilalagay na link sa video na to, sa video na to. And don't forget to subscribe sa video na to kung nanonood ka man sa YouTube na to. So, ibibigay akong link na to, i-follow mo ako, i-message mo ako sa Facebook at i-message mo ako, sabi mo lang na napanood ko yung mga video mo sa YouTube and then gusto kong maging part ng team mo.
So, ayun, I hope na malaking tulong at ma-achieve mo rin kung paano ka magkakaroon ng negosyo online. So, this is John Lee. So, nagsasabi sa'yo, dream big, set goals, always take action. Bye!